Marahay na hapon sa Indo Gabos. Good afternoon to everyone. Sister Jessie po. Shout out sa Gabos na mga ACI sisters sa buong mundo at mga ACI family at ang aming mga dormitorians, ang Raphaelians. Today is Friday, May 23, 2025. 2 days from now, we shall be entering the 6th week of Easter. Nasa Easter season pa po tayo. Ang dami nating dapat ipasalamat sa Diyos. Kaya mga Kristiyano, bawal ang nakasimangot. Rejoice in the Lord always. I say it again, rejoice. The joy of the Lord is our strength. Let's smile and be grateful. Let's count our blessing and know that all of this come from the Lord. Isa sa dapat natin ipagpasalamat ay ang nakaraang halalan. Naging mapayapa ito, sabi ng PNP, it was generally peaceful. Last Friday, episode 37, ay pinamagatang Sentire cum Ecclesia, the handmaids and the popes. Ngayong hapon, episode 38, ay pinamagatang Youth Power, Games Changers. Meron tayong 3 kabataan na makakasama natin ngayon, so sobrang excited na kami na ipakilala sila sa inyo, pero bago ang lahat, pabatiin muna natin ang aking mga co-host. Magandang hapon sa inyo lahat. I'm Sister Martha. I'm very glad to be here with you again. Shout out to all those who are listening and watching our program this afternoon. Happy Easter. Happy Easter sa Satuya Gabos, sa Giraray, Sister Net po. Magandang hapon, maray na hapon, maayong hapon sa tanan. Belated birthday greetings kay Sister Tony. And then, shout out sa lahat ng mga ACI sisters ng Vice Province. Bukas meron kami mag-umpisa na yung aming annual convivencia. Shout out sa mga graduating class ng Bicol College, lalo na kay Danica. Shout out kay Dr. Ainera, Hana at Bambam, at sa lahat ng mga sumusuporta sa Usapang Bokasyon, ACI, labi na sa ako ang Papa. Masaya ka ba sa mga kaganapan ng kampanya bago ang midterm elections? Kontento ka ba sa nangyaring halalan noong Mayo 12? Lumabas ka ba at nakilahok? Masasabi mo bang naipakita mo ang pagmamahal sa bayan sa pamamagitan ng iyong balota? Kumusta ang resulta? Masaya ka ba? Nagkaroon nga ba ng youth vote nung halalan? Napansin mo ba ang role na ginampanan ng mga kabataan nung nakaraang halalan? Kumusta ka pagkatapos ng eleksyon? By the way, mataas po pala ang turnout ng voters ng midterm elections. More or less, mga 81.65% sabi ni Comelec, at 60.5% dyan ay mga kabataang Pilipino. Kaya sa episode na to, pakikinggan natin ang ating mga panauhin sa kanilang mga reflections nung nakaraang halalan, Boses ng Kabataan, Pag-asa ng Bayan. Samahan niyo po kami. At ito na nga ang ating mga panauhin sa hapong ito. Welcome po and please introduce yourself at mag-shout out na rin po. Ladies first daw po, Angel. Ayan po, before I introduce myself po, I would like to take this opportunity to thank the ACI sisters for having us today, especially that this means a lot for us po, knowing that we are here to represent our sector, which is the youth sector. Ayan, before I start introducing myself, siguro po, Majesty Day everyone. That goes out to all our viewers live right here at DZGB po. Thank you very much. Ayan, Happy Easter, Sister Martha, Sister Ness, to our hosts po. Ayan, so I am Angel Bantog Tuplano po. I recently graduated senior high school under the SAN Humanities and Social Sciences, Social Journalism, at Ateneo Denari University Senior High School po. Currently po, ang affiliations natin related sa social political issues and civic engagement ay, ako po ay isang founder ng Campo One Youth for Good Governance dito sa aming
municipalidad. And I'm also part of the executive committee of Naganyu for Good Governance in Naga City, at parte din po tayo ng Girl Scout of the Philippines Camarines Sur Council. Ayan. Thank you, Angel. Thank you. Si Ram o si Josh? Ram, nasa taas ka ng screen. Ikaw na lang muna. Yes po. Good afternoon po. Good afternoon, sisters. Good afternoon. Thank you po for this opportunity na ma-invite po sa program po ninyo sa DZGB. Ako po si Ram Francis Kitafol from the parish of St. Stephen the Proto-Martyr sa Ligao City po. Currently po, I am an active youth member sa parish po namin, and last elections I volunteered po as a PPCRV and a parochial patroller dito po sa parish sa Ligao. Yan po. Thank you. Josh? Hello po, magandang hapon po API Sisters, Magandang hapon. sa mga kapwa-kabataan, sa mga tagapakinig po at sa mga po sa video yun, na usapang bukasyon API from 38 Power. Ako po, Josh President and I am from Our Lady of Salvation Parish and ako po ay isang active na member po ng Commission Youth. And at time po, ako rin po ay part po na file namin. So ako, public admin. And sa Alexland Parish, hello po Father Buboy. And sa mga sisters po natin sa Itania. And also sa BJ ko, mga class po and professor. Magandang hapon po ulit. Happy. Matanong ko lang kayo, lahat po ba kayo ay first-time voters? Kayong tatlo? First-time voters. And then, nag-PPCRV, lahat, kayong tatlo. Wow, thank you. Okay. How do you feel being young? Angel, please. Okay, ako na wala. Ladies first once again. So, ayan. With that question naman, sister, perhaps there's no right word to describe how it feels to be young. Pero siguro ilagay natin na in today's ever-evolving situation dito sa Pilipinas, I feel empowered as a youth. Nakita natin na progressive na tayo po. When it comes to acknowledging the youth voice, the youth power, nakikita natin na si Comelec, gumawa siya ng efforts to acknowledge na ang boto ng youth ngayon umabot ng 65%. Imagine how empowered we feel as a youth na malaki ang boto at mas nakikita kami ngayon ng ating society, mas na-acknowledge kami, unlike before. So nakita natin na progressive, kaya ako din as a youth leader, I feel so empowered po being young. Feeling empowered. Thank you. Okay. Sige, sige. Ram? Hello po. So, for me po, as a youth and na active po sa church na nag-aan ng mga activities to empower the youth and nakakatulong sa mga kapwa namin youth. Ang na-share po namin na as young people na energy, and we always feel na dapat responsible kami sa lahat ng mga ginagawa namin, and we know the consequences of our actions, na dapat palagi nasa brighter side and yung mga actions na ginagawa namin sa church. And
as the ngayon po baga nasa year of stewardship tayo. So dapat accountable po tayo sa lahat ng actions na ginagawa natin. Yun po. So you feel responsible, energized, and accountable. Thank you, Josh. Yes po. Hello po. Good afternoon po ulit. Magay po muna ako kay Mama. Nakalimutan ko po kanina. Sorry. Hello, Hi, Mama. Mama. So, ngayon po, regarding po sa isang kabataan, puno-puno po kami ng enerhiya, puno-puno po kami ng lakas ng loob at ng aura. And ito po yung panahon kung saan dapat pulubugol talaga namin yung sarili namin para mas magkaroon po ng partisipasyon sa simbahan. And masaya po ako kung yung simbahan, nagagamit po natin yung platform para magsilbi, hindi lang para sa parokya, kundi pati na rin sa bayan natin in general po. And kagaya po ng kapwa ko kabataan dito, ako rin po ay naging part ng PT service sa nagdaang 2 election po, yung PSA 2020 and yung ngayon pa lang po kakatapos na national and local elections po. And yun po, susulitin talaga natin yung panahon natin ng kabataan para po sa ikabubuti po ng bayan. Yun lang po. Thank you very much. Living to the full as kabataan kasi hindi naman kayo laging kabataan. Tomorrow you will be a day older. So live to the full when you're young. Ang daming pwede magawa ng kabataan. So sabi nga, being young is a gift. So what do you think is your gift to the world as young people? What can you offer to the world? Ganito na lang lagi natin, Cycle, Angel, Ram, Josh. O kung sino ma-inspired. Ayan, sige po. Ako ulit. Ewan naman tayo. Ayan, siguro, coming po from Ateneo, talagang ang teachings na I would like to live po as a kabataan is ang teachings ni St. Ignatius, which is being men and women for and with other people. Nakikita natin na ako po as a youth, deeply rooted po ang aking service sa Diyos. Makita natin na ako po ang mantra ko na para sa Diyos at bayan, lagit lagi. Kita natin na pag-centered po sa Diyos ang lahat ng ginagawa natin, we are properly guided po. When it comes, of course po, with all of the political noise that is happening currently, dadating ulit po ang barangay and the SK elections. We are expecting it to be held this December. Nakikita natin na ang importansya ng pagbigay ng importansya sa mga tinuturo ng ating simbahan at kung ano dapat ang mga moralidad na dapat intact sa atin. Dahil at the very end of the day po, politika, tao pa rin tayo. At sana dapat, ayan po, makikita natin, dapat realization natin, i-discern natin na sa lahat ng ingay na nangyayari sa ating social media platform, Facebook, TikTok, Twitter, knowing that our generation po, we are very much in touch po with network, with the internet rather, makikita natin na madaming bandwagon, madaming hate, madaming mga troll accounts lumabas last election this May. Makita natin na dapat grounded pa rin tayo sa mga teachings tinuturo sa atin ng simbahan at also being empathetic towards other people kasi sabi nga po nila sisters, minsan nakakalimutan na rin natin na tayo ay tao lamang, nagkakamali. And at the very end of the day, what really is important is mas radikal ang magmahal at mas radikal ang magpatuloy at tumulong. Ayan po. Ang galing kasi may pinaghuhugutan ka. May sinasabi ka na grounded dapat sa Diyos. Teachings ng simbahan. Wow, so parang fruit ito out of your love for the church, love for God, itong pagmamahal sa bayan. Wow, beautiful, Angel. So, grabing koneksyon ng pagmamahal sa bayan at pagmamahal sa inang simbahan at sa Diyos yan. Thank you. Ram. Okay po. So for me, my gift as a young person po is it allows me to see the world with fresh eyes and ask questions others might overlook. So parang ito po, madali po nating may mga bagay na madaling ma-miss and kahit mga small details and yung mga small details po na yun minsan nafe-feel natin na
maliwala lang sila. Pero in fact, kahit maliit lang siya, may impact po siya sa atin. And as a young person po, personally, I see, parang particular po ako palagi sa mga small details. Minsan I can consider myself as a perfectionist po, pero not on a negative side na pagiging perfectionist, pero dapat for me yung mga small details na yun important siya, and kahit na minsan nami-miss siya ng naked eye, important pa din siya, and dapat hindi natin sila binabaliwala. Yun po. So, kailangan tama yung chemistry. Kasi nag-aaral ka ng chemistry. Yes po. Major. Parang inline din po siya sa parts ko. Thank you, Ram. Yan po. Chem major si Ram. Yes po. Kaya mahilig sa detalye. Thank you, Ram. Josh. Ito naman public ad, no? Josh, tama? Public po. Oh. So sa akin naman po, ang main gift ko po talaga, nabanggit ko na rin po kanina, is yung bilang kabataan, meron tayong energy and time. And in a way of paying, nagsiservisyo po ako sa simbahan, sa paaralan, at sa bayan na rin po. Umpisa po sa paaralan po, ako po isang mahusay na estudyante na mula sa kapaligiran at kung ano yung mga nangyayari po. Bilang public administration student din po, hinahasa na po kami para maging isang good public servant, maging public administrator na pinupost ang good governance, lalong-lalo na po. And sa simbahan naman po, ako po ay isang choir member na rin po at patuloy na kasama sa pagpuri sa kapangyarihan at sa pagmamahal na mayroon ng pinigay ang Panginoon sa atin. And yun din po yung naging platform para mas makapag-akay pa po tayo ng mas maraming kabataan, para mas makilahok sila at para mas magmulat sila sa mga nangyayari sa ating paligid. And lahat pong biyayang meron to ay para po sa ikapuri ng Panginoong Diyos po. Yun lang. Wow, minumulat sa good governance early on. Sana po tuloy-tuloy. So, ang laki-laki ng role ng kabataan sa lahat ng aspeto ng mundo, sa simbahan, sa larangan ng politika, ng musika, lahat-lahat. So salamat at you are making your presence significant in these aspects. Kasi ang dami nyo talagang pwede magawa. Totoo talaga yun, pag-asa ng bayan. Kapag nakikita namin kayo, okay na kami. Kasi nandito na sila. So how do you feel about the recently concluded in election po? Ayan. So, dahil ako na naman dahil ganang sequence, ayan. On my end po, I feel empowered. Once again, ulit-ulit, pero we feel empowered po kasi also, I was also part of the Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Inagura po namin first time po namin inagura ang Voters Assistance Desk po sa dalawang presinto dito sa aming municipality. And dahil first time po yun, ang naging parte po ng Voters Assistance Desk ay puro mga kabataan. So, na-involve po talaga sa PPCR Young Youth, and that means a lot. That says a lot na tayong mga kabataan, we do not see election just as politics. Us being there in the PPCRV, us partaking there po, an effort, it is an act of actually highlighting the importance of democracy. Dahil nakita po natin na nagbigay si COMELEC ng allotment time of 7 a.m. to 7 a.m. for the vulnerable sector, yung mga buntis po, mga 5 senior a.m. citizen, mga PWDs. Nakita natin ang importansya ng Voters Assistance Desk dahil kinailangan talaga ng tulong, especially po sa mga hindi marunong magbasa at magsulat. Nakita po natin na because of the youth, because of that VAD or Voters Assistance Desk, nagkaroon ng oportunidad para mas maging madali ang
ang pagboto ng nakaraang Mayo 12. At karagdagan po dyan, nakita din natin kung gaano tumunog ang pakikialam ng mga youth internet-wise. Nakita po natin na halos lahat ng kabataan ang nasa newsfeed ay tungkol sa socio-political issues, which made me so happy and made me so empowered na makita natin po na ang mga kabataan talaga ay umaasam pa rin sa good governance despite kahit pa kung ano man ang lumabas ng nakaraang national elections, hindi pumikit ang ating mga kabataan at patuloy na umasa na may pagbabago. Kaya po, ginamit nila ang kanilang social media platforms, kabilang na po ako doon, para i-empower ang ating mga kapwa, sa tuyong mga kahimanwa, to actually vote wisely. And kami po sa Ocampo One Youth and our organization in Naga City, which is the Naguenyo, we conducted the voters education to empower our youth, our citizen, to actually partake and to vote for the right candidates. Ayan po, nakita natin na hindi lang tayo salita, lagyan natin ng gawa. Di ba po? Nakita natin na importante na if we are advocating for something, we have to do something. If may problema po, dapat may solusyon tayo. Hindi naman tayo po ay biktima lamang ng mga machineries ng mga malalaking politician na yan. Kaya nakita natin na ang edukasyon ay isa sa mga mahalagang bagay upang ma-empower at i-advocate ang pagboto ng mga tamang leaders, ng mga capable and qualified leaders po ngayong eleksyon. At nakita nga po natin sa results, may pag-asa po talaga at sobrang tuwang-tuwa po tayo doon as a youth leader. Ayan po. Thank you. Next po ako naman. For me po, I feel glad po sa turnout ng elections, recently conducted elections. For some, the results might not be favorable, but may percentage na nagbibigay ng pag-asa po talaga na ang ma-elect natin ng mga public servants is yung mga deserving and yung mga God-fearing ng mga politicians. As a PPCRV volunteer po, the first requirement should be a non-partisan, pero nasa church po tayo and the church is calling us to elect politicians na inline yung advocacies and yung platforms nila sa ano din ng church, sa goal din po ng church. And as the results po, nag-show po siya na ang mga kabataan po is hindi sila nagpa-blind or hindi sila nasilaw sa mga negativities na sa mga evil na rampant po during elections. And with that po, I can say na with the turnout of 85% na voters po na kabataan, I am proud na I'm one of it, na catalyst to change with just my single vote po. Yan po. Ram, i-shout out natin si Key April. Yes, shout out po kay Key. Kasama ko po siya sa Youth Commission and nanonood po siya ngayon. Shout out Key. Josh?
sa akin naman po, masaya po dahil nakaramdam tayo na buhay ang pag-asa, na buhay ang boses ng kabataan, na mapapanindigan natin yung sinasabi po na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Na acknowledge for the first time, yes, yung population ng kabataan pagdating po sa election return, is napakaganda po ng implication na yun. Kasi kahit pre-elections pa lang po, makikita natin yung iba't ibang mga pamantasan na nagkakonduct ng kanilang mga surveys. At makikita natin na yung mga kabataan, yung mga estudyante, yung pulse nila ay para doon sa mga taong may karakteristika talagang pagiging makadot, makatao, makakalikasan at makabansa. And yun po ay isang napakagandang characteristics meron ang henerasyon natin ngayon mga kabataan. Yun lang. Thank you very much po. So, ibig sabihin, lumabas yung boses ng kabataan, especially sa national elections, yung result. Meron ba kayong gusto pang lumabas na hindi lumabas? Meron pa. Anong pwedeng magawa doon? Ano kayang pwede magawa? Doon sa mga, yung sinasabi niyong basehan, standard, yung ng isang mabuting, itong pwedeng ng good governance, magsulong ng good governance at hindi pa mga kilala. Anong pwedeng magawa? Ako ulit. Sisters. Ako ulit. Ako naman to ulit. Ako, sister, naniniwala po kasi ako na if qualified ka to really go for it and you are really, you want to really persevere enough to deserve a spot, para po sa akin, ang pagtulong hindi natatapos sa eleksyon. Mahalal ka man o hindi ka mahalal, ang totoong may pakisakapwa, hindi natatapos yan sa eleksyon. Especially that as a youth leader po, wala naman ako sa posisyon para tumulong. Hindi po tayo parte ng any government agency. Parte lamang tayo ng government or organization. Ito po ang nagtuturo sa amin ng kabataan na ang pagtulong hindi naman natatapos sa politika lamang. Pag tumutulong ka, hindi lamang dapat parte ka ng politikang pinapanday ng ating bansa. Para po sa akin, ang tunay na pagtulong talaga ay kahit wala ka sa posisyon, hindi mo responsibilidad na tumulong, andyan ka. Nagpapakita ka sa oras ng pangangailangan. Ayan po talaga ang very remarkable para sa akin. So para po sa akin, hindi naman po ako napanghinaan ng loob dahil alam ko po na yung mga hindi nanalo ngayong eleksyon, patuloy po nilang isusulong ang mga advokasiyang gusto po nila para sa bansa. Kaya it's still a win po for us. Ayan. For me naman po is same po dun sa sinabi ni Angel na kahit hindi nanalo po sa elections, we could continue our advocacies in the church, and pwede din po siyang kahit hindi ka nanalo, madaming outlets, madaming ways to continue your advocacy, and madaming tao na open and in line yung mga advocacies na pwedeng tumulong din po sa atin. And one outlet po would be the church din. Madaming tao na open, tumulong, and we could always seek yung help po ng mga naluklok na anahin po natin yung nila, yung help nila to continue yung mga advocacies na dapat na ma-implement, na dapat kailangan ng tao sa ngayong panahon. Ako naman po. Sa nagdaan pong national and local elections, napakita na po ng kabataan yung influence ng po kung gaano po kalakas ang impact nito sa elections.
And naniniwala rin po ako na sooner or later sa mga susunod pong eleksyon, mas dadami pa po or mas lalakas pa po ang pwersa ng kabataan and mas mailuluklok yung mga talagang sa tingin ng kabataan ay pasok sa criteria nila na mayroong karakter, pagiging good governance. And patungkol naman po doon sa mga hindi nanalo, pag-agree po ako sa kanilang dalawa, sa atin ko po na hindi nagtatapos ang paglilingkod sa bayan kapag hindi ka nanuluklok. Maaari ka pa rin pong tumulong sa simbahan or sa mga non-government organizations and pati na rin po sa mga civil society organizations. Yun lang po. Yeah. Time check. So, bago mag-time check, ang totoo po yung sinasabi nyo na maraming mga hindi nakaluklok sa posisyon ng politika, pero marami ang nagtatrabaho para sa simbahan at sa bayan. So, yan po ang realidad. Kaya, hindi po talaga na sa pagiging leader or political. So, kaya patuloy natin yan. No? So, ngayon, time check. It's already 1:40. Break Hatod muna. sa Indokal, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. This time check is brought to you by Generica Drugstore. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Ginhawang Generica mula sa Generica Drugstore. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Welcome back sa ating programang Usapang Bukasyon. Ipagpapatuloy natin ang ating talakayan tungkol sa episode 38 na pinamagatang Youth Power Game Changer. Okay. So ano pa kaya ang pwedeng magawa? What more can the young people do to sustain this change? Ano ang pinakamensahe ng pagbabagong naganap noong election? How to sustain? Para po sa aking sister, if I would be able to put it in one phrase, is to always hope, to still hope. Kasi, nakita po natin na with the results of the elections, last midterm election po, nakita natin na madaming, especially po sa sector namin ng youth, madami po talagang nadismaya at nawalan ng pag-asa, panungkulan sa mga resultang lumabas. Pero isa lang po talaga masasabi ko na hindi tayo mawalan ng pag-asa dahil pag nawalan tayo ng pag-asa, ibig sabihin, it indicates na nawalan din tayo ng pag-asa para sa ating mga kapatid sa marginalized sector, sa vulnerable sector. Nakikita natin na ang pagkakaroon ng pag-asa, hindi man lamang ito para sa ating sarili, pero para po ito nasa mga nasa laylayan na tunay nangangailangan ng tulong. Para po sa akin, it is also an eye-opener for us that even if the elections result was not favorable enough, makialam tayo. Patuloy tayong makialam. We always have to put constructive criticism at the center of our eyes. Makita natin na kung may mga maling ginagawa ang ating mga namamahala ngayon, gamitan natin ang ating mga boses upang mag-suggest, makialam, dahil at the very end of the day, it is our democracy. We have the power and the responsibility to call upon our leaders to do something, to do better and be better for a better community, a better society for everyone to live into. Ayan po. Thank you. For me naman po is madami po yung na hindi tanggap yung results ng election, and that parte po yata yun ng natin ng buhay. Minsan mapalad tayo, minsan hindi. Pero that
hopelessness, with the with the Jubilee ngayon, with Jubilee of Hope. Sana mapukaw po yung mga puso natin with the message of the Jubilee ngayong taon na be hopeful always in God. And if we're with God, masasustain niya yung ating everyday life. And pag malapit tayo sa Kanya, it could teach us to love even our enemies. Yun po. Sa akin naman po, ang sektor ng kabataan po ay nag-umpisa sa social media. At ito yung isa sa pinaka-strength po talaga ng panahon namin ngayon, technology. And yung mga instances po na nagpo-post ng mga pictures and mga artworks ng mga kabataan sa Facebook para manghikayat, pwede pa po yung ipagpatuloy at mas palaganapin. Pwede po tayong gumawa ng mga group page na ginagawa naman na talaga ngayon. And through this po, mas mapapatuloy and mas mapapaigting natin yung connection natin sa isa't isa. And kapag meron tayong pagkakaisa, kapag meron tayong connection sa isa't isa, yung cost natin, yung pinaglalaban natin, hindi mo po yung basta-basta matibag, which is for the betterment of our nation. Yun lang po. Bago mag-eleksyon, marami yung parang nadidismaya na parang ayaw na bumoto kasi pareho lang naman yung resulta. And then, anong masasabi nyo yung naging resulta talaga, in particular ng national elections? Anong mga observations nyo? May nakita ba kayo mga sparks of hope na it's worth naman pala talaga voting? Narinig nyo ba yung boses na, may boses ba yung kabataan? O dahil ba yun sa boses ng kabataan, kaya parang may sparks of hope? May spark of hope na nangyari sa national elections. Would you like to comment on that? Para po sa akin, sister, I'd like to agree and also disagree with that notion po. I feel like we should not degrade also the efforts of our elderlies. Nakita natin na hindi lang naman mga kabataan ang bumoto nung nakaraang halalan. Nakita natin na as much as we want our youth to be empowered, we do not disacknowledge the elderlies, mga matatandang matagal nang nabuhay sa dahil ito bago pa kami nakipaglaban at nakipagbaka sa mga advocacy ang gusto namin pandayin. We also acknowledge the power of the elderlies po sa nakaraang election. Hindi lang naman kabataan ang pumanday ng success ng mga kwalipikadong senador at mga local leaders. Ina-acknowledge natin ang kakayahan ng lahat dahil lahat naman tayo may bilang, lahat tayo may boto. Ina-acknowledge natin na hindi lang kabataan pero lahat po ng sektor nagbigay at nagpakita ng hope. Nakita ko po kasi on my end po, on my lens po, ang pag-asa ay ang pagbigay ng itim na tinta kung kanino man. Nakita natin that that is the very essence of democracy. Ano po, na ina-exercise pa din ng bawat isa, iba man ang paniniwala at tingin natin, iba't iba naman tayo ng perspektibo sa mga leaders at mga karapat-rapat na dapat ihalal. Pero ang marka na itim, nangahulugan na tayo ay may pangarap pa rin sa ating bansang Pilipinas at naniniwala tayo na yun ang pinaka-importante. Thank you. Thank you. Thank you. For me naman po, based doon sa results ng national elections, I can see sparks of hope po na nahalal, pwede ko lang mag-win ng senator. Yeah, elected naman eh. Yes po. So,
hindi natin na-expect na mahalal sila Senator Bang, sila sa party list sila Senator Chel Chokno, na nagsustrive po talaga na to bring change sa present na government natin, and unexpected yung pagkapo nila, and I think dahil sa mga laws, dahil sa mga ginawa nila ng mga resolutions na in favor sa mga kabataan, pinaboran ng mga kabataan sila, and with them po sa Congress, I think mas magiging matatag yung opposition sa Congress, with Senator Risa po on their backing. Yan po. Yeah, kasi sa mga survey before, hindi talaga lumalabas si Bam tsaka si Kiko sa Magic 12. Pero if you notice sa mga surveys, sa mga eskwelahan, sa mga universities, lagi silang top-notcher. So it was really a pleasant surprise for everyone. Tama, hindi lang mga kabataan, pati kami. Although ang kabataan, you constitute the 60.5%. Yun yung emphasis doon, na malaking sektor ang kabataan. At yun, nakuha ng suporta ni Kibam, ni Kiko at ni Bam. It was really a pleasant surprise for everyone. Grabing pag-asa ang binigay sa atin nung nakanang election, especially national elections. Josh, ikaw na po. Short turn, Josh. So tayo, sister, ng opinion sa bagay. Na sa mga pre-election surveys, wala po talaga silang dalawa sa Magic 12. Pero may result na po na ipakita talaga ng kabataan yung power nila na magpapanalo. Hello po sa puso. Na magpapanalo po ng mga kandidato nararapat sa posisyon. And kaya po tinawag po talaga ngayon yung kabataan na yung block po ng kabataan na youth po, yung influence po talaga napakabigat sa nakakatakot pa lang po. Yeah. Thank you. Yes, sir. 5 minutes. Sige, yeah, you may. How can you encourage your fellow youth to use the social media to accept change for the better of our world today, in particular in the Philippines? Na-mention na nag-umpisa na kanina si Josh, parang yung the importance of the social media. So, paano magamit o paano nyo ginamit siguro in the past na maisulong ang good governance, na marunong pumili ng mga kandidato through the social media? At ano pa pwede magawa? Kasi baka meron pa dyan na hindi nasali sa Magic 12, and yet she has all the qualities na she daw. So parang may pinag she he or she yung mga ganon. We lead by example, sister. I believe that leading as an example means a lot when it comes to youth. Kasi po, ang pulso kasi ng kabataan ngayon is that hopping on trends, diba? Let's put it in that sense, that hopping on trends. Nakita nila na pag may positive impact ang isang bagay, they would be inspired to recreate. Example po sa aming organisasyon, buo po kami ng mga Facebook page to create infographics to educate on what good governance really is. Because we know that good governance is not a sexy topic. Hindi po siya madalas pinag-uusapan. So, we convert it into something that would make the youth actually care about it. Kasi po, especially po sa amin dito sa aming rural area, sa Ocampo, hindi po masyado matunog ang
linyahan na good governance. Nakita natin na madami pang dapat pandayin. And bilang po isang graduate under the UMS Social Journalism, pinapahalagahan natin at tinatawagan natin ang ating local government unit upang pumanday ng ordinansa upang pahalagahan ang media information literacy. Nakita natin na ang teknolohiya ay isang malaking plataforma na pinagkukuha ng impormasyon, kaya po responsibilidad natin bilang mga gumagamit na ito upang gumawa ng mga exercises and practices to verify the informations that we know. Bilang po dyan, kabahagi rin po ako ng Rappler PH sa Facts First. Dumadalo po tayo ng mga symposium upang po mas mapalawak po ang ating pagkakaintindi sa tinatawag nating media information literacy. We are calling upon our government to actually give a space for this advocacy dahil nakita po natin na ever-evolving ang technology at Ateneo de Naga University po, masyado namin diniinan ng importansya ng paggawa ng mga symposium, ng pagbigay ng espasyo sa advokasya na ito dahil nakikita natin na ang kabataan ay very much exposed po sa internet or media. Yun po. Pwede ba mag-TikTok ang good governance? Pwede gawing TikTok. Actually, sister, yes po. Pwede po tayong gumawa ng mga trends that i-PR package po natin. Nakita po natin yung mga aspirant senators kung gaano nila ginamit ang plataformang TikTok, especially po TikTok, para i-market ang kanilang mga sarili. Sumayaw, umindak, kumanta, para may pakita na qualified po sila sa Senado. Nawa ay hindi lang sa panahon ng kampanya yung advokasya ng good governance. Ngayon, araw-araw natin gawin yun kasi parang hindi pa parte ng sistema ng isang Pilipino. Yung gano'n, love for country, mga gano'ng advocacy na sana makapasok talaga sa inyo at maging interesado. So may alternative na other than the K-pop, mga gano'n, K-drama, mga gano'n. Na parang yung mga tipong gano'n na gano'n sila ka-engage, na ma-engage natin sila through the social media. Yeah, thank you. Ayan, may mga pangalan na kayo, oh. Sige, Ram. For me po, there are bad and good sides in using the social media po ngayon. So, the good side is we could share information about so many things, and on the bad side, other people use it as a platform on doing bad things, like spreading fake news, using troll accounts po to bash people, bash politicians, and mga artista lalo na, pero dapat po aware as a youth, aware mga co-youth na we should use the social media in a good way, not to trample po the dignity of other people, and we should use it po na ma-uplift yung mga tao na, as I said earlier, minsan hindi nakafocus yung perspective sa kanila. We should uplift them using social media. Yeah. Sa akin naman po, maging responsable at magtalino sa social media user. Dahil sa panahon po natin ngayon, napakalaking impact po talaga ang nagagawa ng social media. Sa college po namin, yung mga year-level organizations po ay nag-conduct ng voters education through social media. From time to time po, before the election, nag-post po kami ng iba't ibang mga voters education materials. And
Aside from that po ay nagkaroon po kami ng extension activities like nagkaroon po kami ng voters education sa Daraga National High School. And nag-conduct din po kami ng voters education in collaboration po sa Cathedral sa Stanza po, sa Barangay Stanza. Yung mga malalayo po kasi na hindi na naaabot ng social media, dapat po talaga silang pinupuntahan mismo, kagaya po ng Barangay Stanza. And sa paglapit po natin sa kanila, dinadala po natin yung good governance. And mas pinapakilala po natin sa kanila, pinapaintindi natin sa kanila kung ano po yung good governance and kung ano po yung magiging magandang epekto nito, hindi lang para sa kanilang sarili, kundi para na rin sa mas malaking komunidad. Yun po. Okay. Okay. So, ang bilis ng oras. Pero bago tayo magtatapos, what is your parting message for your fellow young people? Ako na. Ako ulit. Okay, ako pa ulit. Sige. Ako na pala. Ayan. So, before we perhaps conclude this conversation po, what I can tell the youth po that are watching and will watch this live is that patuloy tayong umasa dahil ang pag-asa ay radikal, pagmamahal ay radikal, at lalong-lalo na ang pagpatuloy ay mas radikal. As former Vice President Leni Robredo and now Mayor-elect Leni Robredo quoted nga po na ang pagmamahal ay mas radikal. Mas piliin natin na mas tumulong at mas bigyan ng importansya ang mas mga importanteng bagay kaysa piliing makipag-away sa social media. Mas radikal at mas progresibo ang pakikipagtalastasan ng may respeto kahit man ibang ating paniniwala at tindig. At before I end this, I would like to also encourage the youth, the notion that in omnibus amare et servire Domino. In everything we love, we serve for the Lord. Ayan po. Thank you. Yes po. Your last message for young people. Yun po. So, for me po, my message po to my co-youth people na let's be hopeful always. If hindi na tugma sa ina-expect natin, sa expectations natin, yung mga nangyayari sa ating life, let's always be hopeful. Darating yung time, darating yung opportunity na yun for us. And we continue to love God, and we should always pray po na palagi nating ma-ask yung yung guidance niya in our everyday life. Yun po. Okay, thank you. Josh? Sa akin naman po, para sa kabataan, please continue praying. Ano man po yung ginagawa natin, huwag natin kakalimutan tawag sa Diyos, kausapin siya at pakinggan siya. Patuloy tayong maging instrumento niya, maging tupa niya, para sa ikabubuti ng kanyang kawan at ng ating bayan. I will conclude my statement po gamit yung 4M's po ng aming institute. Para sa mga kabataan, tayo patuloy na maging matapat, matino, mahusay at may puso. Yun lamang po, maraming salamat. Okay, thank you very much. Salamat sa lahat na sharing natin ngayon. It has been enriching. Salamat po sa inyo. Salamat sa ating mga bisita. Ngayong hapon, si Ram Quitasol, Josh Frenzel Malines, at Angel Toplano. At ang inyong mga lingkod, Sister Jessie, Sister Net, Sister Martha. Salamat po at hanggang sa muli. See you next Friday.